Hey guys! Welcome back to my channel. It's Weeko. So for today's video, I will be doing my Japan makeup look. Ang dami kasing nagtanong kung ano yung ginagamit kong lipstick dun sa mga pictures na pinopost ko sa Instagram. So might as well do a tutorial for you guys para ma-share ko din sa inyo yung mga favorite kong products recently. And without further ado, let's get started. So let's start first with moisturizer. And ito yung favorite ko from Claire's. This is their Rich Moist Soothing Serum. And itong moisturizer na to, pinadala to sa akin ng Wish Trend. So sa mga hindi nakakalam kung ano yung Wish Trend, isa siyang online shop na madaming kinikare na Korean brands. Mga skincare halos yung nandoon. Ang nagustuhan ko sa serum na to, pag nilalagay ko to before ako mag-makeup, ang bilis ma-blend ng foundation ko and concealer. Tapos, ang ganda ng finish ng makeup ko pag meron ako nito sa face. And alam niyo naman na ang moisturizer, isa yan sa pinaka-importante sa skincare natin. So, kung gusto niyo pa malaman kung ano pa yung mga benefits nito and kung ano yung ginagawa niya talaga sa face, ililive ko na lang yung link sa description box para mas maliwanagan ko yun kung hindi niyo naintindihan yung sinabi ko. Next step, concealer. Wala pa rin pinagbago. Ito pa rin yung ginagamit ko. Yung Clio, yung Kill Cover Pro Artist Concealer nila in the shade 3BY. Pero itong concealer, hindi ko siya nilalagay sa eye bags ko. Doon na lang sa mga parts na may kailangan takpan. Kasi, ay nako, ang ganda talaga ng coverage nito. Talagang natatago niya. After ma-blend ng concealer, let's now move on to foundation. And this is from Fenty Beauty. Ito yung Pro Filter Soft Matte Longwear Foundation nila. And sobrang favorite ko din to. Kasi sobrang lightweight lang niya sa face. Tapos yung coverage, tamang-tama lang. Pag nilagay mo to sa face, parang wala kang nilagay na foundation. As in, sobrang favorite na favorite ko talaga to. And I'm in the shade 150 pala. Tas kahit konti lang yung gamitin nyo, parang makakover na buong face mo. So, sobrang worth it nito kung pinag-iisipan nyo pabilin to. Yan. Ganyan lang yung gagamitin ko sa buong face ko. And I'm going to use this brush from Morphe, yung M439, para i-blend yung foundation. Now we're going to set it using this translucent powder from Mercier. And for the brows, iba na yung ginagamit kong product sa brows ko since nung nagpakulay ako ng buhok. So, ito na yung ginagamit ko from LA Colors gel liner in the shade brown. And gamit ko tong angled brush from Morphe para ma-apply yung gel liner. May tip pala ako, kunwari nag-dry na yung gel liner nyo. Lagyan nyo ng serum. Wait, kukuha ko ng serum. Yan. Nilagay ko dito sa takip ng gel liner. Konti lang. Makabisado maglagay ng gel liner kaya medyo madumi pa. So, ang ginagawa ko, using the same concealer, lalagyan ko lang yung sides ng brows ko para luminis lang yung paligid. And for my favorite part, nose contour and bronzer, gagamitin ko ulit itong walang sawang Hoola Benefit Bronzer.
sa nose highlight ko, minimix ko tong dalawang shade, yung Mercier and Primavera from Modern Renaissance palette. And for my eyes, same palette pa din yung gagamitin ko. And i-mix ko tong Real Gar and Burnt Orange. And nilalagyan ko lang ng konti yung lower lash ko. Same shade pa din. And i-curl ko muna yung lashes ko before ako mag-mascara. For the mascara, ito ulit from Happy Skin. For the blush, I will be using the Seoul Skin Lip and Cheek Tint. Paubos na siya kasi sobrang favorite ko din to. Kung gusto nyo pala mag-order nito, ililive ko yung link din ng Instagram ng Seoul Skin and yung Facebook nila. Tapos, may kailangan lang kayo fill up na order form para maka-order. Kailangan nyo talaga to matry kasi sobrang ganda nito. As in, sobrang ganda. Tapos, pinapatungan ko pa nitong blush from Becca para hindi na ako magre-retouch ng blush ko sa buong araw. And now for the lips, dalawang style ng lipstick yung ginawa ko. Yung isa light, tapos yung isa dark. So, start muna tayo dun sa light. Yun yung ginamit ko nung day 1 namin sa Japan. Yung una kong in-apply is this Airy Ink Velvet in the shade number 5. Ombre style lahat ng ginawa ko sa lips ko. So, lalagay ko lang to all over my lips. And for the inner part of my lips, nilagyan ko nitong Maybelline powder lipstick in the shade Almond Pink. So, ito yung style number 1 ng lipstick ko. Medyo light siya and yun. Perfect for everyday. And for the style number 2 naman ng lipstick, ang una ko naman na ilalagay sa lips ko is itong Maybelline powder lipstick in the shade Almond Pink. Same lang nung kanina. Pero ito naman yung ilalagay ko sa buong lips ko. And for the inner parts of my lips, gagamitin ko tong Colourpop liquid lipstick in the shade Avenue. And ito na yung style number 2 ng lipstick na ginawa ko nung nasa Japan kami. Medyo dark siya compared dun sa nauna. Feeling ko kasi mas bagay yung dark lips sa winter weather. And yan, ombre style lang yung ginagawa ko sa lips ko. Minimix and match ko lang yung mga lipstick ko. And that's it for today. Hope you guys enjoyed this video. Give it a thumbs up if you did. Subscribe for more and see you when I see you. Goodbye for now. Bye!